Hi guys, nandito na naman tayo sa aking pagbablog. Sa araw na ito guys, ay hindi po ako magluluto. Papakita ko lang sa inyo yung viral ngayon na napapanood sa Facebook. At na ano ngayon, nairi ngayon sa KMGS. So, ipapakita ko lang, kumuha lang ako ng mga clip videos niya guys na kung saan ay para mapanood po natin ang kanyang viral na videos. So, panoorin po natin. Size is small to medium. Bako na lang ako dyan ng kabaong. Bako na kabaong, 350. Dapat lahat pinaghahandaan nyo, auto nyo, libingan nyo ha. Ang ganda ko dyan, nakaburol ako. Wala ba? Screenshot! Ang ganda ko dyan, nakaburol. Ay! Miss niya oh. Hinginan niyo. Hi everyone! Oh, kung kinanginan niyo akin, kabubukas mo lang yung 1.4 agad. Ajib. Ajib. Total, ayaw niyo naman ako makapagbenta. Iinom na lang ako. Yun ang gusto niya. Tambay. Ajib. Ayan, madam! Ayan, shoutout sa'yo, Abby Sabi! Shoutout sa'yo, Joanna Rose Cabrera! Shoutout sa'yo, Chris Garcia Santiago! Tingnan mo! Ajib. Ayan, Larry Rodriguez! Hello, 26.4 viewers! Nanginan nyo! Inutil! Ajib. Ay! Ano ka ba? Ay, hindi na magtitinda pa tayo mga inutil. Huwag kayong malano dyan. Adi. Walang magbabago kay Queen Inutz ha. Walang magbabago ha. Huwag kayong masyadong magtampo. Huwag masyadong magtampo. Huwag kayong masyadong magtampo. Adi. Ay, madam pa shoutout watching from Japan. Ay, shoutout sa'yo, Silva. Ano ninyo? Tingin na mga inutil. Alam nyo ha, magre-relive ako hanggang sa may mag-mine. Huwag yun na nga i-share yung live ko. Hindi mo kabubukas mo lang, 4 mil agad. O, diba? Ano ba? Ano ba ginagawa? Puro kayo tambay. Shoutout, madam. Ayan, hello, Christine Andrada Nefa. Ayan, shoutout sa your nuts. Interview. O, diba? Gigigil ako sa inyo, wala nagmamay na. Umabot na naman tayo ng 16.8 viewers. O, diba? Wala pa rin! Madam, pa shoutout na yan. Lintik kayo? Hello, madam, welcome back. Di ba, wag nyo na nga tayo paabutin ng ganong kataas. Kailangan ko pa chika! O, diba? Bababa! O, diba? Bababa! O, diba? From Japan pa shoutout, pamura na rin. Ningonggo. Ano din, Mikero. Nutil. Baba! Nangiya kayo. O, diba? Wala na ako nakita nag-mine. Puro na lang kayo pa shoutout. Madam pa shoutout, well-made acting, diba? Spell. Girls! O, diba? Ayan, umakita naman tayo ng 42.2 viewers, walang minor. O, diba? Mga inutil, mag-mine-mine kayo, ha? Negosyo ko to. Negosyo. Hindi to ano, ha? Pambul. Pambul ba? Gusto niyo ba? Ay, gusto niya pambul. Ay, sige. Gusto pambul dyan. Nutil, gumawa ng istorya to sa buhay ko, ha? Nung gunggong kayo. Patambay mata. Langya kayo, meron. You
Sino papadala ng kape dyan? Talagang pinatay niyo ako ah. Ayan, o diba? Mainit-init pa yung biskwit. Masarap. O diba? Pa-shoutout Madam from Bilasis, Pangasinan. Ayan, shoutout sa inyo, Nuts. O diba? Hindi na tayo matatapos. Puro shoutout na lang. Madam, 61.1 viewers. Lintik kayo, walang nagmamine. O diba? Madam, pa-shoutout from Japan, third floor. O diba? Ayan, shoutout sa iyo, oonline, John Plaza. Diba? Teta GC, mine din pag may time. Yes! Pa-mine din ha. Mine nyo na nga to. Mine nyo na nga to. Double price nito ha. Mahal to. Kung saan saan lumipad to. O diba? Hey.